Hi, my name's Karen Bordador, and I'm a very proud celebrity distributor. Samantala, halos 3 milyong piso ang halaga ng droga ang nasabat sa Pasig. Inaresto ang supplier umano ng droga sa mga club at bar. Pati na ang nobya niya na isang DJ sa radyo. Nakatutok si Mav Gonzalez. Ito ang mga party drugs na nasamsam ng pulisya sa Pasig City. Ang halaga, 2.8 million pesos. Kabilang rito ang marijuana at iba't ibang flavor ng ecstasy. Ayon sa pulisya, una nilang nahuli ang isa umanong drug pusher na nagturo naman kay Emilio Lim na kanya raw supplier. Naaresto si Lim sa buy-bust operation na ginawa sa kanyang condominium unit at doon nakuha ang sangkaterbang droga. Siya ang itinuturo na malaking nagsusupply sa mga nagtutulak sa mga clubs sa Makati at sa BGC. Halo-halo na ang mga customers diyan, merong mga estudyante, may mga teenagers, may mga mayayaman, may mga artista. Tumangging magbigay ng pahayag si Lim. Inaresto rin ang nobya ni Lim na si Karen Bordador, isang radio at TV personality. Itinanggi ni Bordador na sangkot siya sa droga. Wala ko ginagawa. Linisan mo na lang, te. Linisan lang ako. Dinala sa headquarters ng Southern Police District ang dalawa habang patuloy ang investigasyon. Ipagpapatuloy daw ng pulisya ang kampanya laban sa droga, kasama na ang mga ibinibenta sa mga club at bar. My name's Karen Bordador, and welcome to the good life. And welcome to the good life. And welcome to the good life. Laban sa mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police Anti-Illegal Drugs Group ang mga suspect nang isilbi ang search warrant sa paglabag sa Republic Act 9165 at Republic Act 10591 sa Block 1A, Lot 10, Jasmine Street, Adelina Subdivision, San Pedro, Laguna. Kinilala ang mga nasawi na sina Alvin Comerciante, alias Vergel at alias Bordado at isang tauhan niya na nakilala lamang sa pangalang Kenneth. Ayon kay PNP AIDG Director Police Senior Superintendent Albert Ferro, si alias Vergel o Bordado ang hitman ng mga drug lord sa New Bilibid Prison. Siya po ay pabalik-balik labas-pasok sa mga kulungan. At alam naman natin na ang koneksyon sa mga kulungan ay medyo they are interlinked sa lahat ng jails na may mga nakapiit na mga drug lord. Ito rin aniya ay miyembro ng tinatawag na Ace Vergel Group at 14K Drug Group na nagsusupply umano ng illegal na droga sa ilang showbiz at diplomatic personalities. Siya yung isa sa mga tauhan ni Ace Vergel nung nabubuhay pa si Ace Vergel na alam naman natin na involved din sa illegal activity. So ito po yung connection sa showbiz, kaya ito yung ating pagtutuunan ng pansin na matulungan din natin yung nasa industriya ng showbiz na matigil na rin natin yung paglaganap ng pinagbabawal na gamot. Kay alias Vergel din aniya nanggagaling ang 30% na supply ng drugs sa Barangay San Vicente, San Pedro, Laguna. Sinabi ni Ferro, nakabilang naman sa 4 na naaresto ay ang tumalon sa bintana na live-in partner ni alias Vergel na si Christine alias Crizel Padilla na umano'y pinsan ng aktor na si Robin Padilla. At mayroon po tayong iniimbestigahan ngayon, allegedly ito ay relative ni Robin Padilla. So we'll wait for the investigation kung ano po ang connection nitong pinsan ni Robin Padilla na nandito, na siya po ang isa sa mga nandito sa loob ng nung in-implement natin yung search warrant. Nakuha din sa loob ng bahay ang 3 baril, kabilang ang hawak ni alias Vergel, granada, shabu at shabu paraphernalia. Leia Ilagan, UNTV News and Rescue, San Pedro, Laguna.
Samantala, hawak na ng pambansang pulisya ang listahan ng celebrities na umano'y sangkot sa iligal na droga. Ito'y matapos malansag ng pulisya ang Ace Vergel Group sa Laguna na sinasabing nagbabagsak ng droga sa mga artista. Ayon kay PNP spokesperson Senior Superintendent Jonardo Carlos, ang mga celebrity na umano'y drug personalities ay maaaring mga user o pusher. Gayunman, hindi muna isa sa publiko ng PNP ang naturang listahan at ipagpapatuloy ang pangangalap ng ebidensya para sa mas pinalakas na kampanya ng PNP laban sa iligal na droga. Meanwhile, Senator Richard Gordon supports President Duterte's decision to allow the burial of former President Marcos at the libingan ng mga bayani. Gordon believes that rules on who are qualified to be interred at the Hero Cemetery should be followed. Dapat naman pa talaga binilibing yan. Kaya lang, pinag-aahati natin. Buhay pa si Marcos. Alam mo kung bakit pinag-aawayan pa natin. Dapat tapos na yan. Dapat we move forward. Sa akin, kung wala namang binaviolate na batas, ilibing na. Kung ayaw nila doon sa libingan ng bayani, gusto ko nga magsusug lahat ng presidente, kay bayani o hindi, dito ilalagay. Pumunta ka sa Malacanang, nandun ang litrato ni Marcos, nandun ang litrato ni Macapagal, nandun lahat ang litrato ng mga dating presidente. Hindi naman nangangahulugan bayani sila. Kung hindi ka naniniwala hindi siya bayani, nasa iyo na yan. Sabihin mo sa ibang tao. Pero pigilin yung batas. At yung batas nakalagay doon, ay pwede siyang ilibing doon. Ngayon kung talagang makahati pa ang bayan, kung ang Pangulo ng Pilipinas, maglabay ka ng ibang lote dyan. Lahat ng Pangulo dyan natin ilibing para walang gulo. Pakinggan po itong tinig ng mga mamamayan, tinig ng ating kasaysayan. Huwag pong pumayag sa ganyang kabaliwan na ilibing ang isang taong di karapat-dapat tawaging bayani sa isang lugar na solong para sa mga bayani lamang. I will allow the burial of Marcos sa libingan ng bayani. Huwag pong pumayag sa ganyang kabaliwan. Ang batas nagsabi sino ang pwedeng ilibing doon sa libingan. Presidents and soldiers. Huwag na muna yung iba. Marcos was a president. As a matter of fact, I voted for him during the first term. My father was with him. He was a cabinet member. So I voted for him. Huwag pong pumayag sa ganyang kabaliwan. He is qualified to be buried there. Ang ayaw ng ibang Pilipino, fine. Wala akong mag-demonstrate kayo, go ahead. I will not. You can use the streets 1 month. I will tell the mayor, give him permanent permit. Wala nang... ayusin lang ninyo ang traffic. All that I would need really is people na gusto ninyo mag-demonstrate, go ahead. How many days? I'll give you a month. Bigyan mo lang kunti ang mga tao because your right to air your grievance, mag-demonstrate ka mo is a constitutional right. But that right is also subject to the rights of others, not of your liking or sharing your belief. So, demonstrate. Walang problema. Huwag kayong matakot. Sabihin ko sa pulisiyaan mo. Huwag pong pumayag sa ganyang kabaliwan. Iisa ang sigaw ng daan-daang nagtungo sa luneta. Hindi raw bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Hiling nila kay Pangulong Duterte, iurong ang planong pagpapalibing sa diktador sa libingan ng mga bayani. Pakinggan po itong tinig ng mga mamamayan, tinig ng ating kasaysayan. Huwag pong pumayag sa ganyang kabaliwan na ilibing ang isang taong di karapat-dapat tawaging bayani sa isang lugar na solong para sa mga bayani lamang. Si Marcos, Commander-in-Chief, sundalo, hindi lamang siya dishonorably discharged. Siya ay inaus. Nangangalap na ng mga lagda para maisumite ang petisyon sa Korte Suprema na haharang sa libing ni Marcos. Handa raw itong suportahan ng ilang mamabatas. Kabilang din sa nakiisa sa pagtitipon kanina si dating Secretary Marojas na lumagda sa petition paper.
Para naman kay dating Pangulong Fidel V. Ramos, dapat magpasa ng resolusyon ng Kongreso kaugnay ng paghihimlay kay Marcos sa libingan ng mga bayani. Ang Kongreso raw kasi ang kinatawa ng mga tao, kaya sila ang dapat magdesisyon. Pero nasa Pangulo pa rin ang pasya kung ano ang gagawin sa ipapasang resolusyon ng Kongreso. Ayon naman sa Malacanang, hindi nagbabago ang desisyon ng Pangulo. Gayunman, hahayaan daw ng Pangulo ang anumang uri ng protesta at hindi ito magiging sagabal sa kanyang pamamahala.